Hello guys, welcome back sa ating channel. Ito pong muli si Skywalk TV, December 7, 2023, Santa Mesa to Pandacan update. Ito po, ang good news mga kababayan, nakapaglatag na po sila ng steel girder po dito mga kababayan sa pagtawid po dito sa may Santa Mesa. Or ito yung dating Magsaysay flyover. Ito naman po ang ating drone shot na ating ipapakita sa inyo. Salamat sa mga nag-like, nag-share at nag-follow ng ating pinaka-latest update ngayong araw na to. Salamat sa ating mga viewers na lagi na sumusuporta sa ating channel. Ito po ang aking sinasabi mga kababayan ng ating drone shot. Yan o. Yan po ang ating pinaka-good news ay nag-start na po kagabi ang paglalatag po nila ng concrete steel girder ang tawag. Ayan. Diyan sa may concrete spearhead ng nasa ilalim ng LRT2. Ito po yung maabot ng 3 araw mga kababayan, no? Ay 10 PM to hanggang umaga. Sarado po itong Magsaysay. Ayan, nag-start na po sila mga kababayan kagabi at umabot po ng December 9. 10 PM hanggang 5 AM po. Yan, sarado po itong Magsaysay or Santa Mesa. Para po tuloy-tuloy ang kanilang paggagawa dito, ito po sinimulan na po mula kagabi. Nag-start na po nilang isarado ng alas 10 po dito hanggang alas 5 po ng umaga. Ayan, nakikita na po natin yung progress na dito ay talagang ito'y tuloy-tuloy na. Hanggang December 9 po mga kababayan ng umaga. Ito po matatapos nila. Ayan, muli po maraming salamat sa mga nag-like, nag-share at nag-follow ng ating pinaka-latest update. Tuloy-tuloy ang ating pagbabalita dito po sa NLEX SLEC Connector. Ayan. Dahil ditong parte na po ang kanilang tuloy-tuloy na pong ginagawa. Ito na po yung pinaka-progress dito. Yan o. At nandito na rin po sa pinakababa ng LRT2, nakalatag na po mismo yung kanilang ikakabit dyan ng mga steel girder. Ayan. Dito sa parte na to ng Santa Mesa Station ng PNR, makikita ninyo nakapaglatag na po sila dyan. No? May mga nakaready na rin na mga concrete spearhead dyan. At ito tuloy-tuloy na po ang pinaka-progress dito at yung mga bahay na mga gigibain pa. Ayan. Shoutout pala kay Joyride. Ayan. Eto dito sa area na to mga kababayan, makikita ninyo, ayan, tuloy-tuloy po ang paglalatag nila ng mga poste dito at yung mga bahay ng mga tatamaan pa hanggang pagliko dito sa may going to Pandacan na po. Ayan o. May mga nakaready na rin po dito na ating ipinapakita sa inyo. Ito na yung pinaka-progress nila dito at yung mga bahay ng mga gigibain na tuloy-tuloy ang kanilang ginagawa na dito. Yan, yung mga bahay ng mga ginigiba na nila oh. Marami pa pong mga bahay ng mga ginigiba dito. Na sana maayos na po yung right of way, no? Para tuloy-tuloy na. At by next year, sana no, loobin na ito'y matapos na at magamit na po, nakokonek po dito sa may Skyway Stage 3. Yan, nakita po natin dumating mismo ang PNR sa hinaharap by next year. Ito'y ano na natin, yan naman po ang ating i-update. Ang North and South Commuters Railway, ang PNR. Yan o. Yan. Pag nagawa na po itong North and South Commuters Railway, marami rin po mga bahay ng mga tatamaan dito. Kaya talagang sana magtuloy-tuloy na dahil napakaganda na pinaka-progress pag ito'y natapos na. Dahil connect-connect po ang mga mangyayari mula LRT1, LRT2 hanggang MRT9 ang subway. Yun no.
Yan, nagkakaroon talaga dyan ng moderate traffic pag dumaan talaga itong tren dito sa dating Magsaysay. Yan po ang ating napapansin. Yan, no? Dito naman sa area na to nagkakaroon ng mga malalaking mga sasakyan na dumadaan na dito. Talagang ito'y tuloy-tuloy na. Yan yung tren, no, sa ilalim. Pero sa inaharap, dito po sa mga bahay na yan, mangyayari, dyan po naman dadaan ng ang tren ng PNR. Yan, no, mga heavy ng mga truck, nandito na rin talaga dumadaan na. At kasi napakabilisan ng magiging biyahe pag dito ka talaga dumaan sa NLEX SLEC connector. Yan, tuloy-tuloy na po itong nagagamit mula C3 hanggang dito po sa may Santa Mesa sa mga bago nating mga viewers. Yan po ang ating pinaka-latest na nangyayari dito sa NLEX SLEC connector. Yan po ang ating ipinapakita sa inyo. Dito na po to going to Espanya. Pero yung pinakaunahan po makikita ninyo ay ginagawa na po nila mismo itong on-ramp tsaka off-ramp. Yan, banda sa unahan makikita ninyo sinisimulan na po nila yung pinaka on-ramp tsaka off-ramp dito sa may Pajardo at dito sa may Espanya ang off-ramp mangyayari. Yan po ang ating nakikita ng mga progress dito. Yan, eto na po yung tren ng PNR. Sinundan natin. Ayan, oh, kita ninyo may mga dumadaan na, oh. Talagang pag dito ka talaga dumaan ay napakabilis na magiging biyahe mo at smooth. Espaltado lahat yan. Tsaka safe pag dito ka talaga dumaan. At napakabilis na nagiging biyahe mo na. Yan, dire-diretso yan. Makikita ninyo sa bandang dulo. Isusum natin. Dahil hindi na po makaabot ang ating drone dahil mahina na yung signal. Pero nakikita natin nagagamit na po ito banda dito sa Santa Mesa itong NLEX SLEC connector at napakabilis na ng biyahe. Ayan, nakikita po natin na itong left and right ay talagang sinisimulan na po ang paggagawa dyan ng on-ramp tsaka off-ramp. Yan na po, yung mga wala pa pong asfaltado. Ganyan po ang ating nasasaksihan na dito. At tuloy-tuloy na, nagiging progress na natin dito mga kababayan. Muli po maraming salamat sa mga nag-like, nag-share at mag-follow ng ating latest update dito po sa NLEX SLEC connector. Nako-connect po dyan sa may Pandacan and
Coconnect sa Skyway Stage 3 na ating aabangan sa mga hinaharap dahil napakabilis na po na magiging biyahe. Pag sa baba po talaga ay hindi maiwasan ng magkaroon talaga ng mga traffic dito. Expected kasi marami pong mga stoplight dyan. Napakarami talagang lalo na pag mga rush hour ay ang hirap talaga dumaan dyan sa baba. Kaya ito ay isa sa mga solusyon na iwas traffic po sa EDSA at Coconnect. Diyan na po mula North and South Commuters Railway. Aabangan natin sa mga hinaharap. Itong NLEX SLEC connector. Muli po maraming salamat sa mga nag-like, nag-share at nag-follow ng ating pinaka-latest update. Ito po muli si Skywalk TV. God bless ating bansang Pilipinas.